Network Entertainment. Warning! This program is created with adult consent and the content is for entertainment purposes only. Huwag nyo namang in masyado. Pero kung ayaw nyo ang ilan sa mga topics, okay lang. Please feel free to skip the episode. Baka sabihin nyo, pinilit ko kayo eh. Joke lang. Salamat. Hello guys, this is Alex Kalyat. welcome to Punchline with Alex Calya. Ngayong uh, episode na to, magbibigay lang tayo ng mga opinion. May mga tanong din tayo. O kaya clarification din. Pero uh, para lang to sa for discussion to sa ngayong episode. Pero bago yan, magpapomote na ako ng show ko. Uh, in birthday show, October 4 and 5, Maybank Theater, October 11, Music Museum, October 12, Insular Life. Naka early bird siya hanggang September 15. So please buy now ticketworld.com.ph at um, isa pa yung aking, uh, workshop sa August 17 at ang ating mga shows all over the metro and outside Metro Manila and of course sa abroad sa US. Pero for details, alexcalyeha.com and thecomedycrew.com at i-follow nyo lang aming mga social media, Alex Calyeha and The Comedy Crew. Maraming salamat sa patuloy na suporta. Pero may pag-uusapan lang tayo kasi Ewan ko ba, tapunta to sa algorithm ko, yung billiard. Hili kasi ako kay Efren Eh. Alam mo naman si Efren Bata kilala natin bilang uh, humble. Humble kasi nga, para pag naglalaro siya eh, kita naman sa video. Kaya pwede natin sabihin, huy, humble si Efren kasi lang, ngingiti-ngiti lang, pero magaling. Tapos minsan may mga humble siya kasi na ano niya sila, Earl Strickland, kasi parang ang yabang ni Earl Strickland. Doon sa, sa ano ha, sa billiards ha. Gina-judge natin si Earl Strickland bilang mayabang doon sa billiards. Um, pero hindi natin alam yung pagkatao ni Earl Strickland outside. And same goes to Efren Reyes na talaga bang ganun siya all throughout. Kasi ginajudge naman natin ang pagiging magalang at mabait niya doon sa billiard table din. Okay. Ba't ko na topic May magaling na bata ngayon po eh, na pumapasok din sa algorithm ko, si JB Sukal. Batang matalas, na shorts lang, nakalam. Hindi ko lang ilang taon na yun eh, pero wala pang 15, 15, 16, pero bata eh, Bata yun, sigurado ko. 13, 14 do. Hindi ko alam kung anong edad siya nagsimula no. So hindi ko na inalam 'yon. Pero nagagalingan ako eh. Ang bilis tumira. May pulso. Sabi ko, laing kasi si Efren Batares, laing billiards din. Ito sigurado laing billiards. So saka hindi siya mestizo, hindi siya ano kundi alam mong simpleng bata. Di ba? Yung mga, ako katulad ko, nagbi-billiards ako. Alam kong hindi ako magaling pero pagkainuman lang dati yun eh. Saka walang prepa-prepa. Malaga lang sa atin. Shoot eh. Eto talaga pag nakikita ko to si JB Sukal. Galing, ang galing. Sabi ko may future tong uh, si JB Sukal. Yo, sana sabi may future tum bata na to, parang sama nang may bata na naman sinabi. may future tum bata to. Pero magaling si JB Sukal. Nakita ko ng mga comments na kino-compare siya kay Efren Bata Reyes in terms of ugali, mayabang, hambog. So, sabi ko, pero okay sana kung ano mayabang at hambog. Doon sa billiards table o oh, may nakita sila. Pero hindi eh. May mga nagsasabi doon. Yabang niya. Sigurado mayabang niya. Parang ginadjudge na yung bata sa yabang outside billiards. E pinapanood ko naman siya. Wala mo nakita kayabangan. Kundi mabilis lang tumira. May isa nga doon. Yabang niya. Mabilis tumira. Hindi lang nagpe-pair. So parang na, naawa ko doon sa bata kasi hindi naman natin siya kilala. Sabi ko, pa't pa sinabi ang mayabang yan? Yung pala, minsan daw, nagampas daw ng tao. Sabi ko, minsan ginagawa naman ng mga tao yun, Si Efren din, minsan nagagalit siya doon sa nanonood na magulo. Kasi mga tao sila. Pero okay lang sana kung ginudge natin si JB Sukal na mayabang lang doon sa parang Earl Street na, na mayabang. Bastos daw. Pero hindi naman natin nakikita yung, mga, yung, bata na yun outside the billiards para sabihin na bastos siya at mayabang siya, period. Na ganun din siya sa labas. Kasi, ginudge mo siya sa mo sa video pwede na intindihan ko 'yun. 'Di ba? Kung nagampas siya. Kasi nakita mo sa video, okay 'yun. Mayabang siya doon sa pagkakataon na 'yun. Pero hindi siya mayabang sa tingin ko habang buhay. Unless may sample na sumasagot siya sa nanay at tatay niya, o kaya sinabihan niya si F na wala ka naman sa akin. wala man ako naitang ganoon. So hindi ko magets yung ano no, yung parang pag judge sa kanya na mayabang siya period. Hindi man lang mayabang siya doon sa pagampas niya ng ano ng ng kasi ang, ang dami ko na ikita mayabang tumbatan to hindi katulad ng ating idol na si Epren na very humble. So sa kabata sa sobrang bata niya na yun, anong dahilan natin para i-judge natin siya? 'Yun ang mga tanong ko. Yun Ito, asano ko? Concern ako kasi unang-una hindi naman natin kilala yung bata, 24 hours. Diba? ba? Mabaka marito kayo ha, si Efren bata sa si JB Sukal. Bata talaga to. 'Yun lang ang tanong ko kasi parang ano ba, hihintayin ba natin na magkaroon ng world champion tong si JB Sukal? Pago sabihin na naman Pinoy pride? Parang, oh, Pilipino yan. Proud kami dyan. Sa ngayon, tinitira-tira natin siya dahil wala pa siya nabibigay na karangalan. At na, tinitira natin siya dahil lagi siya nasa, nasa kanto-kanto kung maglaro. Ano ba, hihintayin ba ba natin magdala ng medalya bago sabihin, makilala sa ibang bansa bago sabihin Pinoy pride? Eh ngayon pa lang, tinitira-tira natin. Parang ganun. So, Nakawala ko sa bata kasi ginaj, nabiktima siya ng social media na judgmental. Kasi naranasan ko rin yan eh. Naranasan din ng ano yan ng, ng ibang mga yan na sa The Comedy Crew, ganun. Pero kahit sino, kahit sinong entertainers na nagtataka ako, alam ba, may video na, katulad ko, may video na nagpapatawa ako. Bilang may mag-comment na, masama ugali daw niyan. Daw pa, So tayo ko anong nasaan anong pagpapatawa ko ang nagsabi sa iyo na masama ugali ko. Okay na sana kung na-videoan ako na medyo may binabastos ako, may binabastos na. Alam mo, talagang 'di ba? Bas, mayabang ako sa isang sales lady, mayabang ako sa waiter. 'Yun pwede 'yun eh masama ugali. May video talaga may pro, may may preba, pero masama daw ugali niyan at tulak sa iyo, sa isang comedy isang stand-up comedy video ko sa YouTube o sa social media para magpa-type ka ng masama daw ugali niya ni Alex. At anong intention mo para sabihin, para ba sabihin yung mga taong nanonood no na huwag nyo na kayong matawa dyan dahil masama ugali niyan. Para, ibig sabihin, pag ang isang tao masama ugali, kabawasan na yon dun sa ano niya, sa dapat huwag nyo na siyang tangkilikin. Gusto mo pakansay siya. Ang intention mo na sabihin masama ang ugali ko para mabawasan yung manood sa akin at huwag na manood? At anong gusto mong nangyari doon sa resulta na yun? Ito ang tanong ko. Una-una, wala ang prueba at yung daw, malamang narinig mo sa iba at naniwala ka. Yung palang, question ako sa pagkatao mo. Bakit ka magpo-post sa akin na ang tanong ang, ang nag-post ka, masama daw ugali niyan? Una-una, o kahit na masama ugali niyan, anong nagtulak sa'yo para sabihan doon sa isang video ko na nagpapatawa ako, nagpapaligay ng mga tao? Anong gusto mong makuha at anong nagtulak sa iyo at anong intention mo. Kinagawa rin niya sa mga ibang ano, entertain mga entertainer, singers, oy, masungit daw 'yan si Regine Velasquez. Yung mga may daw na parang anong connection nun sa pagkanta at ang sungit. 'Di ba? Eh tayo't mga tao lang. May isa example. Um, eto medyo mas mas ano sa anya, mas ako sa kanya, mas nakaka naiintindi ako sa kanya at nagtumulong sa akin yun para magpaalala sa akin na ako'y artista at maraming uh, nag-o-observe sa akin kahit anong oras. For example, um, yung nanay ko may sakit noon nung, nung umaga. May nag-deliver sa akin ng may nag-deliver sa akin nag Grab. Eh kilala siguro ako na nag-deliver -delive, nag nag-deliver siya ng Grab. Kilala ako. Um, paglabas ko, hindi ata ako naangiti kasi may problema nga ako sa nanay ko may sakit. Kinuha ko lang yung merchandise ko na binili. Tapos pumasok na ako. Nag-post ngayon yung grab driver na na kundi si Alex di man lang nagpata so parang inaasahan nila na yung comedianting Alex kaya will be 24 hours smiling 24 oras tayo which is sasabihin ko sana hindi lahat ng oras maano pero natuto rin ako doon na ihiwalay hi -hi ko yung personal kong emotion pero in a way tao lang ako nung parang nalaman ko eh may sakit si mami na ano raw na yung parang sumasumay daw yung dibdib na ano, syempre paglabas ko ay akin na po. Hindi ko na nakuha ang tumawa pero sa tingin ko tao lang ako noon eh. 'Di ba? Pero sabihin masama ugali niya dahil sa pag-oota noon pero may kasalanan ako dahil sana paglabas ko comedyante na ako, iniwanan ko yung emotion ko. Pero in a way, tao lang ako noon eh. So, 'yun. Pero yung pero yung masama daw ugali niya dahil may na, narinig kang o may nasabi at naniwala ka doon medyo doon ako hindi hindi kakawalan sa akin. Yun lang, ni ko lang doon kay JB Sokal na minsan uh, na-judge din tayo sa isang isang pagkakataon. Sa katao lang tayo, may mga taong nagbabagong buhay. Kaya nga tayo natututong may mga bagay tayong nagawa na hindi natin inuulit. Pero nung ginawa natin yun, ginudge tayo doon. Pero hindi, ibig sabihin, ganun ka pa rin ang pagkatao mo. Hi, my name is RJ Ledesma. I wear many hats. I wish I had just as many heads. I'm a serial entrepreneur and I'm also an entrepreneur mentor. I'd like to invite all of you to please listen to the RJ Ledesma podcast. On my podcast, I listen to inspiring business leaders and entrepreneurs to learn more about how they think about doing business. what are their success secrets and how we can replicate them and more importantly what business opportunities do they see emerging in the near future for us entrepreneurs listen to the rj ledesma podcast so yan ano ba mga nagawa akong pwedeng sabihin ako na medyo masamang tao ako minsan nag uh, masama ugali ko nag-walk ako sa isang show kasi maingay yung ano yung tao sa harapan at napagsabihan na ilang beses. Ang problema, may ari pa yon. Sana sumuporta siya sa akin. Eh nagsabi na ako sa beginning na, pag maingay po kayo, I need to cut this stand-up short. So nung magingay pa rin, nagsabi ako na, tatapos ko na po at umalis ako. Siguro consider walkout yun. Yan, pwedeng masama ang ugali ko nun. Pero sa mga tao na doon, sabi niya, oy sabi nila, oy normal lang yan kasi pinangangalagaan mo yung, yung ano mo, yung, yung, uh, yung, yung stand-up comedy mo na napagsabihan mo na ilang beses, hindi ka na makapagpatuloy ng comedy mo, kaya no, tinapos mo ng maaga. At kinalat na lang na pwedeng walkout. Pero sa panahon na yun, yun, ang pinakamagandang gawin. Kundi di ko na pututuloy itong stand-up ko. I need to end it. Siguro yun ang isang usapan. Pero other than that, wala na akong maiisip na it will involve. Ang nakakatawa lang kasi dito, stand-up comedy, bakit doon mo ilalagay sa sa comment? Di ba? Parang yun ang mga nakakapagtakang comment sa lahat naman na ko na hindi ako masyadong nakaka-relate kasi parang why? Isa ko ba yung pure hater? Pure troll? Kasi naiintindi ako ay mga pagalabaw nag nag-post ako ng comedy stand up nagsabi di naman ako natatawa sa iyo eh saludo pa ako doon kasi inexpress niya yung kanyang opinion base doon sa video na napanood niya. Yan ang talagang credible na na na, na comment. Hindi ka naman nakakatawa eh. Hindi ako natatawa sa Base 'yon sa napanood niya. Ibig sabihin, nanood siya, hindi ako natawa sa iyo, inexpress niya. Masama naman yung positive, masama man yung message, at least connected doon sa video, 'di ba? Ba, diba? parang Alex, bastos ka doon sa joke mo. Uyun, okay 'yun. Kasi nanood siya. Pwede oh, matuto. Ay nga, no, bastos nga ako. No? Pero yung sabihan mo na, masumada ugali niyan eh. Hindi ko alam kung, para, saan ba? Diba? Parang ganun. Kaya yung mga, yung mga stand-up comedy na video ko, pag nakakabasa ako ng hindi nakakatawa, or di masakit, pero natututo ako, ah, siguro pagbubutihan ko pa. At least connected dun sa video. Naranasan din yan ng mga ibang kapwa, ng mga kapwa comedians na masungit, mukhang pera. Si Trail nga raw, mukhang pera eh. Sa video na yun, eh, mukhang pera. Yun ang mga nakakatawa. So saan nanggaling galing yun? At anong example nila? Siyempre, pag may nakabasa nun, maniniwala, okay lang. Kasi ibig sabihin, madali ka mapaniwala. Pero ang ano ko, anong purpose? Para ba siraan mo yung tao at wala nang manood? At hindi ko alam. So, nakatakot yung nagsimula kay JB Sukal na batang-bata na na magaling naman, na ginadjudge ngayon dahil sa mayabang daw, na walang kamalay-malay yung bata, imbis na i-guide. Siyempre, may mga magulang din naman yan. Ha? Ikaw mo ba naman, bata ka, magaling ka, tapos nagbabiral ka, medyo magkakaano ka talaga. Pero eventually, kailangan lang yan ng tamang guidance sa mga magulang. At hindi naman yan, ano, hindi naman yan siguro isang malaking kawalan ng ng opinion mo lang na siguro eh, nampas naro raw yung tako kaya mayabang na. Di ba? Nangyayari din niya kala Lebron James, Michael Jordan. Nangyayari yan sa mga tennis player. Pero hindi ibig sabihin na yun na ang pagkatao nila. Na, na mo na sila. Parang ganun. Yun lang. Yun lang ang gusto kong pag-usapan sa episode na to. Um, na wag nating uh, paniwalaan lahat ng mga nasa social media. Kilalalan muna natin ang lahat ng tao. Um, dahil hindi natin alam kung ano mga nila. At uh, natin na pag-uunawa. At wag natin supportan yung negativity sa social media. magano mag, maging mapagmatsyag, alamin ko anong intensyon, alamin ko anong purpose. At tingnan natin, uh, alamin natin yung totoo't Dahil baka malay nyo, yung tao na to, may pinagdadaanan. Eh, yung negative, ano na yun, eh, hindi makakatulong sa kanya. At, imbis na magsabi kang hindi nakakatawa, kahit na valid naman yun dahil pinapanood mo yung video, pwede mo namang sarili na lang. Di ba? um, wag kang manood, wag suportahan. Yan naman ang mas nakakaano kaysa yung magbibigay ka pa ng negative na hindi natin alam sa tao kung anong nagiging pagtanggap niya. At uh, sana let's be kind. Di ba? Kaysa pag-usapan yung mga mga negative. So tingnan natin lagi yung mabuting aspeto. Yung pag, paglabas ng pagpapakita ng uh, ng pagbibilyards ni JB Sukal, eh pwedeng sabihin na mula, kahit bata ka pa, pwede kang magpakita ng galing mo at pwede kang uh, maging magaling sa sports kaysa maging ma sa masamang bisyo. Doon naman sa comedy namin, um, pwede kang magpatawa at uh, pwede ka pa rin tawanan kahit sa edad na 51. yon, pwede ka pa rin magpatawa at magbigay kasiyahan. At lahat naman tayo gusto lang magbigay ng kasiyahan. Yan naman po ang purpose natin sa ating ginagawa ngayon at kasama rin ng, ang The Comedy Crew. Kaya yun, yun na naman. ah, uh, Lagi yung pinapaliwalag, binago ko na nga yung aking ano tagline ngayon. Let's spread the laughter, not the negativity. Yan po. Dito po sa punchline with Alex Calia, when they spread, when they cross the line, give them the punchline. Stay healthy, stay happy. Yan po. See you again next episode. Ito po si Alex Calia. Masaya lang tayo. Sana po itong episode ito ay nagbigay sa inyo ng konting aral at konting ano na para pag-isipan para po magsimula po ang mundo na masaya. See you again next episode. Bye bye. The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.